Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mami Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng Coconut Leche Flan. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. So tara, simulan na natin. First, we need to make the caramel sauce. Kailangan natin dito ng segunda. Painitin ito over medium heat at i-shake ito time to time para maiwasan ito masunog. I-transfer natin ito sa ating mold. Then set this aside. And now let's make the leche flan mixture. Pagsamahin ng tubig at ang niyog. Sa paggawa ng coconut leche flan, I highly suggest na gumamit tayo dito ng fresh coconut. Kunin dito ang coconut milk and boil this over high heat. Basically, ang ginagawa natin ngayon ay kino-concentrate natin ang coconut milk para maging mas malasa pa ang flavor nito sa ating leche flan. Kapag nangalahati na ito, turn off your stove. At we need to make it sure na makakakuha tayo dito ng 1 3/4 cup ng coconut milk. Set this aside at palamigin ito in room temperature. At para mas maging super creamy ang ating coconut leche flan, we need 12 eggs. At ang kakailangan nilang natin dito ay ang egg yolks. I-combine ang mga ingredients na ito. Make sure na nahalo natin ito mabuti and strain them. Then, i-transfer natin ito sa lalagyanan na may caramel na nilagay natin kanina. Palagi natin tandaan na bago ito i-steam, make sure na napribulan natin ang ating tubig over high heat. Then, turn your stove to low heat at steam ito for 30 minutes. Then, palamigin ito for 15 minutes. And now it's done! Our coconut leche flan. Sarap. Creamy. Grabe. Hindi ko na-expect. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. So tara, simulan na natin. Kakailangan natin... Oh my God. Kakailangan natin... Oh my God. Kailangan natin dito ng 20. Kailangan natin... Oh my God, I cannot. Sa paggawa ng leche flan mixture, kailangan natin dito. At dito, sa It's More Fun in the Kitchen, marami na rin tayo nagawang iba't ibang klase na flavor at paggawa ng leche flan. And if you want to watch these videos, pakiclick lang po yung link na nasa description box. Bye!